Naranasan mo na bang magluto ng pagkain na may sinusundang recipe ng paulit-ulit? O kaya naman, nag-try ka na mag-gym, tapos paulit-ulit lang din yung sets na ginagawa mo kada linggo? Alam mo ba? Ito ay isang real-life application of iteration. Hello world! I am Sabina, and nandito ako ngayon para tuyuan kayo at ipaalam sa inyo kung ano nga ba ang program flow na iteration statements o mas tinatawag natin bilang loops. Dahil nalalapit na ang ating midterm examination, of course, kailangan natin ng kaunting review para mas maintindihan pa natin at mas magamay pa natin ang programming. Siyempre, hindi mawawala dyan ang iteration or loop. Minsan ba narinig mo na yung, are you stuck in a loop? Para itong pangyayari na paulit-ulit na nangyayari sa buhay mo. Na para bang stuck ka na sa loop na yun kasi paikot-ikot na lang. O kaya naman, naranasan mo ng paikot-ikutin ng taong mahal mo. Hala! Alam mo ba? Na isa yung example ng iteration. So, in this lesson, ang outline natin is unang-una, what is a loop? What are loops used for? Discuss the different iteration statement, demonstrate how to use different iteration cases in solving machine problems, design and test different iteration cases. So now, let's move on. So, what are loops used for? So, nabanggit ko kanina ang mga real-life example ng iteration, which is yun nga, paulit-ulit na ginagawa. Pero syempre, in our course, in computer science, ang loops ay ginagamit din natin para maintindihan ng computer at makagawa ng paulit-ulit na task. So, what are loops used for? Java statements that allows us to execute a specific block of code a number of times. So, paano natin siya ma-explain? Tignan nyo itong nasa picture. As you can see, syempre, di ba, ang una-una natin na lamang knowledge when it comes to programming is printing. Printing a statement. So, makikita nyo dyan, system.out.println, hello world. That is one iteration. So, ngayon, para makagawa tayo ng 5 iteration, of course, kailangan natin siyang isulat ng 5 beses. Pero, halimbawa, gusto ko na mag-iterate siya ng 100 times, ng 1 million times. Hindi ba mahirap yun para sa isang programmer and napaka-inefficient niya kasi makikita mo sa block ng code mo na sobrang haba ng sinusulat mo. So, yun yung gamit ni iteration. Look at the picture on the right. The picture on the right is an example of a while loop iteration. As you can see, nag-initialize tayo ng variable, which is the I, and paalala ko lang sa inyo, most of the programmers use letter I to indicate iteration. So, yun yung gagamitin natin sa video na to. So, as you can see, nag-initialize siya ng variable, integer I is equals to 1. While I is less than or equal to 5, the block of code should print hello world. So, meaning, kapag ang letter I daw ay mas mababa o equal sa 5, kailangan niyang mag-print ng hello world. And anong purpose itong I++? This I++ is called increment. So, bali ganito. Itong I, ang first value ng ating I is 1. Since dumaan na siya dito sa process na to, bababa na siya dito sa condition natin. Ang sabi, kapag daw ang I ay less than or equal to 5, which is a Boolean statement, is either true or false. So, ang I natin ngayon is 1. As you can see, true. Nasa true side tayo. Meaning, pwede na tayo mag-progress sa susunod na gagawin ng ating block of code, which is to print out. So, since nasatisfy natin na si 1 nga ay less than or equal kay 5, ipiprint natin si hello world. Yun na yung unang line ng ating output. The next, what is the purpose of the increment? So, si increment, dinadagdagan niya ng isa yung ating variable. So, since nakapag-progress na tayo mula initialization, papuntang condition, yung action, and this is the updation.
So, since 1 na to, pagdating niya dito, madadagdagan siya ng isa. So, ang ating magiging variable na ay 2. So, bale, ikot lang siya papunta ulit sa taas. Pero, ang value na ng ating ay 2. So, again, ganun lang ulit. 2 is less than or equal to 5. Sa 3, ganun din. 3 is less than or equal to 5. 4, 5. Ang pinaka-last limit natin is si 5. Ngayon, since ang last limit natin si 5, of course, ang ipiprint ng ating output, ang determinate ay 5 hello world, which is itong nasa kaliwa. So as you can see, mas efficient na gamitin natin ng iteration. Kasi with 4 lines of code, nagagawa na natin mag-type ng 5 hello world. Paano pa kung 100 times natin siyang gagawin, hindi ba? Now, sa video na to, pag-uusapan natin ang 3 uri ng loop. Si while loop, do while loop, and for loop. So unahin na natin si while loop. Nakalagay dito ang construction ni while loop, which is while, our while statement, then the condition, and sa loob ng brackets, nakapalood ang ating statements. Based on the definition, while loops are statements that will keep executing as long as the Boolean expression or the condition evaluates. So, kung mapapansin nyo, ang definition ng while loop, ng do while loop, at ang for loop ay isa lang. It will execute as long as the Boolean expression or the condition evaluates true. Meaning, in Tagalog, gagana ang ating iteration kung nami-meet niya or nasa-satisfy niya ang ating condition. Meaning, dapat true lang siya and hindi siya false. Now, for example, integer I equals 1, ito yung gagamitin natin sa condition. Remember na kung ano yung in-initialize nating variable, yun din yung gagamitin natin sa baba para mag-work siya. Kasi kung gagamit, ang initiate natin sa taas is letter S, pero ang ginamit natin sa ating loop is letter I, wala siyang mababasa. Wala siyang gagamiting variable. Alright? So, yan. So, while I is less than or equal to 5, ito na yung na-explain ko kanina na hanggat hindi siya dumalagpas ng 5, true siya. So, meaning, kapag nag-terminate na or nag-execute na ang ating code, ang ilalabas niya lang is etong nasa baba. And for additional information, each execution is called an iteration. So, ang iteration 1 natin is number 1 ang magiging output. So, para mas maintindihan natin, syempre, kailangan natin siyang i-apply sa ating compiler. By the way, I'm using the IntelliJ. Alright? So, mag-initialize tayo ng variable. Integer I is equals to 1. This will be our variable used in condition. And then, while I is equal to 5, mag-print tayo, number plus I. Then, mag-increment tayo. Tinagdagan pala. Para magawa tayo ng infinite loop, hindi natin siya lalagyan ng operation. So, later I will explain it to you. So, yan, magamit tayo ng internet. And, if we natin siya intermediate, or i-run. Alright. So, as you can see, malilang naman. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Hanggang 5 yung intermediate niya. Bakit? Kasi, habang dumadaan, nasimula tayo sa 1, and ang flow niyan, pababa na pababa, tapos akakit ulit siya. Kapag i-increment siya, akakit ulit siya. So, as you can see, since 1 pala ang ating variable, ang ginawa niya, dumaan siya dito, nasatisfy natin siya, nag-print siya, ng task na kailangan gawin, at nag-increment siya. So, pag-increment niya, ang value 1 nadagdagan ng isa. So, naligo siya. So, babalik siya ulit dito sa task. Imagine that this is 2, then nasatisfy ulit natin yung condition, gumawa siya ng isang task, at nag-increment ulit siya ng ating variable. So, ang variable natin ay 3. Kung dito sa 5, bakit? It's because of our condition. Our condition states that ang value ng ating variable, ng ating I, is less than or equal to 5. So, totally, ang magiging acceptable lang para sa kanya is hanggang 5. What do I mean by that? So, let's try. Modify mo sa 5, which is 6. Tingnan natin. Nag-terminate natin. As you can see, wala po siyang output. Kasi wala siyang pake kung 100 ba yan, 1 million ba yan. As long as hindi false siya sa ating condition, hindi siya mag-work. So, going back to our presentation, ito yung ginawa natin kanina. Kagaya ng sinabi ko, ang execution ay tinatawag na iteration. So, ang una natin execution ay true. So, it is iteration 1, iteration 2, iteration 3, iteration 4, iteration 5. Pero, nung dumating siya sa 6, nakita naman natin na hindi siya nag-terminate kasi it's false. So, basically, it will just skip the body of the loop. Infinite loop. So, in while loops, meron tayong tinatawag na infinite while loop. Sa infinite while loop, kagaya ng nabanggit ko kanina, ang isang loop ay magte-terminate as long as the condition is true. But what if our condition is true, but the increment is not applied?
What do I mean by that? So, kung titingnan nyo, babalik ko sa slide. Meron I++ na nakalagay dito. That's what you call increment. So, if in the next slide ko siya, wala nang increment. So, ang mangyayari, forever siyang 1. Hindi siya madadagdagan habang buhay. So, meaning, habang buhay din siya na true dito. Habang buhay niya, isa-satisfy yung condition, kaya magkakaroon tayo ng infinite while loop. Moving on to our next type of loop or iteration, which is the do-while loop. So, kaya sinabi ko kanina, pareho lang sila ng definition. As long as the condition satisfies the true, it will execute our program. So, as you can see, kanina, pakita niyo yung construction ng while loop. Nag-start tayo sa while loop, nag-start tayo sa condition, then saka natin ginawa yung statement. But here, in do-while loop is kabaliktaran siya. Uunahin muna natin gawin yung statement or yung action, yung task, bago natin tingnan yung condition. For example, so right here, ang po natin ginawa, nag-initialize tayo ng ating variable, which is si I ulit. Then, tinawag natin si do. Inside its body, doon natin ginawa ang task na kailangan gawin, which is the print statement. Which is do, system.out@print number plus I++. Then, saka natin in-apply ang ating condition. Ngayon, ano ba ang pinagkaiba ni while and do while loop? So, as you can see, bukod sa construction na mauuna si while and sa kabila naman is mauulo si while, ang while loop kasi, chine-check niya muna ang condition bago mag-execute. Meaning, kapag hindi tama or hindi acceptable yung in-input mo na information or data, wala na talaga siyang output. Pero, kapag sa do while naman, ang nauuna kasi, execution before completion. So basically, mauuna ka muna mag-execute bago mo pansinin yung condition. Kaya magkakaroon ka ng isang output, which is yung in-input mo. So, para mas maintindihan natin, of course, kailangan natin doon na example. Mag-initialize na tayo. Then, saka natin ilalagay ang ating condition. Ayan. So, una natin ginawa, initialize tayo ng variable. Tinawag natin ang ating do. Nilagay natin sa loob ng body nito yung task na kailangan niyang igawin or i-execute. Saka natin nilagay ang ating condition. So, right here, pareho naman sila ni while loop na kapag true, pareho yung lalabas na output. Nagkaiba lang sila kapag false na ang usap. So, let me show you first. So, ito yung sa true. Kagaya nung sa una kanina, gato din siya kanina, di ba? Kasi true siya. So, in-execute talaga niya. What if 6 ang ating variable? Hindi na siya mag-falsify na siya. So, dapat hindi niya i-execute. But, the do while will still execute what you input. Bakit? Bakit niya in-execute yung in-input mo? That is because, yun nga, dumaan siya muna sa execution before the condition. The for loop. Ngayon, nandito na tayo sa ating last type of iteration, which is the for loop. So, the same with the while and the do while loop. Si for loop, nag-execute lang din siya kapag true ang ating condition. But, nagkaiba siya sa kanyang instruction. So, as you can see, if babalikan natin, the do while loop initiates a variable, the condition, and then the execution. Or no, baliktad. It's, the do while loop initializes the variable first, then the execution, and the condition. While the while loop initialize a variable first,
then a condition, then execution. Pagdating naman kay for loop, ganun din naman siya. It initializes the condition, then updation. Ang pinakaiba niya lang, yun nga, mas organized kasi yung paglalagay natin ng function na kailangan gawin. Which is yun nga dito, initialization, condition, update, then yung statements na mga gagawin. So, may dalawang ways tayo para mag-declare ng variable sa for loop. Yung una, the variable can be declared and set outside. Variable can be accessed outside the loop. So here, as you can see, wait lang, gano'n. So here, as you can see, nag-initialize muna tayo dito ng ating variable. Nasa labas siya na ating for loop kasi, as you can see, di ko naman siya dito nilagay. Dito ko siya una nilagay. So basically, kapag mag-execute tayo, which is nasa labas na ng ating body, i-execute niya pa rin yan. Kasi sa labas naman ng loop natin, initialize yung variable. Pero, kabaliktaran niya itong isa. As you can see, hindi tayo nag-initialize sa taas. So, ang initialization ng ating variable ay nasa loob ng for loop. Therefore, sa loob lang din ng for loop siya gagana. So, makita niyo naman dito, nag-try kong mag-print ng number plus I. Pero nag-error siya, nagpula siya, meaning hindi siya tinatanggap na ating program. Kung meron tayong infinite while loop, meron din naman tayong infinite for loop. So, in infinite for loop, paano nga ba natin mapapalabas ang infinity loop sa isang for loop type? So here, di ba, ang nabanggit ko kanina, ang loop ay gagana as long as true ang ating condition. As long as satisfy natin true ang ating condition. Therefore, kahit blanco ang ilagay natin dyan, kahit colon lang yung ilagay natin dyan, kahit semicolon lang yung ilagay natin dyan, it will still function a lot of hello world. As in, sobrang haba na hello world na ipapakita niya. Right here naman, di ba, sabi ko nga, as long as the condition is true, our loop will function. So, syempre, kapag nilagyan mo yan ng true dyan, kasi hindi mo nilagyan ng initialization, hindi mo rin nilagyan ng updation, habang buhay lang siyang iikot na iikot, walang katapusan. Now, let us move on to our branching statements. So, branching statements is also known as jump statements. It allows us to redirect the flow of program execution. Java offers 3 branching statements, which is the break, the continue, and the return. So, based on our definition, how important is branching statements? So, branching statements, it gives you a control over the flow of your execution. Meaning, this keywords is your manipulation block. Meaning, makakaya na natin i-manipulate ang iteration, ang ating loop, bukod sa mga nasa taas syempre, bukod sa while, do, bukod sa parenthesis na nasa tabi ng for loop, kayang-kaya natin i-manipulate ang body ng ating loop using these keywords or our branching statements or jump statements. So, let's talk about the break. Si break, in our human language, ang ibig sabihin ng break ay masira, maputol, matigil. Kunwari, mag-jowa kayo, isang break kayo. Of course, wala kayong communication sa isa't isa. Mabi-break yung connection nyo sa isa't isa. Ganun din siya sa programming. That is how computer understand the break. So, in break, kapag mayroon tayong isang loop at mayroon break sa ibaba nun, ibig sabihin, wala na siyang pake sa mga natitilang nasa baba. The execution will just stop. Hindi niya papansinin yung mga nasa baba. That's it. And we have 2 types of break statement, which is unlabeled and labeled. So, unlabeled used to terminate the loop that is inside the loop. It is also used to stop the working of the switch statement. So, right here, sinabi naman niya, it will terminate the loop that is inside the loop. So, basically, usually nakikita ko sa unlabeled break sa mga switch statement. Diba, sa past lessons na pag-aaral natin na ang switch statement are another way another syntax used when you are using a conditional statement. So, right here, pwede na natin siya magamit si break para maputol yung loop
sa isang switch statement. So, next, si labeled break statement. If we have a nested loop in Java and use the break statement in the innermost loop, then it will terminate the innermost loop only, not the outermost loop. So, here, si labeled break statement, usually, ginagamit siya sa mga nested loop statements. Ano ba yung nested loop statements? Di ba? Natandaan nyo sa past lesson natin, may tinatawag tayong nested conditional statement, which is yung if. Kung baga pababa siya na pababa, meron din ganun sa iteration. So, kung meron tayong for loop, then for loop, then for loop, meron tayong iteration sa loob ng isang iteration. So, si labeled break statement, ang sinasabi niya lang naman is kapag mayroon tayong loop sa loob ng isang loop at yung specific loop na nasa pinakaloob ay nag-end sa break, meaning yung loop lang na yun ang titigil. Hindi madadamay lahat unless ang ating break ay nakalagay sa main loops. Doon matatapos lahat ng i-execute ng ating computer. Then the next type of branching statement, which is the continue, it skips the current execution and pass the control to the start of the loop. So, in continue branching statement, of course, in human language, continue means itutuloy. Ganun din ang pagkakaintindi ng computer. So, kapag nakakita ang ating compiler or ang computer ng continue na syntax, ang gagawin niya, so, kapag nakakita ang ating computer or compiler ng continuous statement, ang gagawin niya, yung variable na itinalaga mo or initialize mo as continue ay hindi niya papansinin, but still, it will still execute the remaining syntaxes, the remaining tasks to do. Okay, let's give example para sa dalawa. So, yan. Ang ginawa ko, syempre ginamit natin yung construction. So, ang ginawa ko, syempre ginamit ko muna yung construction ng for loop, which is initialization, condition, and updation. Then, dito na natin ginawa sa body yung gusto nating task na magawa. So, dito, under the loop is naglagay ako ng conditional statement. Ang nilagay ko sa conditional statement na kapag ang ating variable, which is the I, is nag-equal kay 5, kailangan niyang matapos. Kailangan niyang ma-terminate. So, let's see kung magkana pa. There you go. As you can see, umabot siya ng 5. Hindi niya na tinerminate si 5 kasi na nakalagay sa akin equal eh. Equal. So, hindi niya tinerminate si 5. Imbes na tapusin niya hanggang 10 na nakalagay dito, wala siyang pake sa 5, 6, 7, 8, 9, 10 as long as na gawa niya yung kailangan niyang gawin. Which is to break until it is 5. So now, let's apply the continue branching statement. So as you can see, wala naman akong pinalitan. Ganun pa rin. Ganun pa rin ang ating initialization, ganun pa rin ang ating condition, and our updation, ganun pa rin. Ang pinagkaiba is yung ginamit nating keyword, which is continue instead of third. So, kasi continue, nakalagay naman dyan, nilagyan ko siya ng comments sa tabi niya. Ang sabi dyan, it skips printing 5. So, tingnan natin kung ano mangyayari. There you go. 1, 2, 3, 4, nawawala si 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ang nangyari kay continue, disregard niya. Tinapon niya si 5 kasi yun nakalagay sa ating condition. But, still, pinit niya pa rin ang 6, 7, 8, 9, 10. Kung i-compare natin siya kanina, si 5 na nasa break statement, tinapon niya si 5 hanggang 10. But sa continue, tinapon niya lang si 5 but kinontinue niya kung ano yung kailangan niyang task na gawin. And that is the difference between the continue and the break branching statement. So now, let us move on to our last type of the branching statement, which is the return. Return returns a value from a method and this process will be done explicitly. So, ang pinagkaiba ni return between the break and the continuous return, kung ano yung task na ginawa mo within the method, ibabalik niya lang ng paulit-ulit. Ganun lang siya. Ang pinagkaiba niya kay break and continue, si break and continue kasi nagfa-function sa loob ng body ng ating loop. While the return is used sa mga loops na nasa loob mismo ng method. Okay. So right now, para mas maintindihan natin siya, siyempre,
kailangan natin siya i-apply sa isang complicated problem. So, sa problem na to, gagawa tayo ng rectangles na solid at rectangles na hollow using the for loop statement. So, first, syempre, kailangan natin ng interaction with the user. So, we will import this scanner. Okay. Now, na-import na natin sa scanner. Syempre, tawagin na natin siya. There you go. And i-declare natin yung integer mula sa ibibigay ng user. There you go. So, dito mag-start yung ating loop. Ang gagamitin natin loop is the for loop. So, right here, mag-iterate tayo ng simple iteration kung ano ba yung usually na ginagawa. But the twist is, para ma-fulfill natin yung task na kailangan natin gawin, which is to create a hollow and a solid rectangle. Unahin natin yung solid. So, right now, gagawa tayo ng another loop. So, this is a nested loop since nasa loob siya ng loop. So, gagawa tayo ng another loop para sa mga idodrawing natin na asterisk. Okay, shut lang natin. Baka may manita na. Alright? So, yun. Then, sa kada iterate niya, nag-iterate din yung asterisk na kailangan natin ma-drawing. So, dito natin, i-print yung magiging kakalabasan ng ating loop. So, there you go. Ngayon na siya katali. Ganyan lang katali mag-drawing ng solid na rectangle using the for loop state. So, let's try kung gagana. Mag-input tayo, let's say 5. There you go. So, merong 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. That's it. So, yun, para magawa natin yung rectangular hollowed shape, gagamit tayo ngayon ng for loops. So, ito siya. Sa loob ng ating for loop, may makikita tayong decision statements, which is the if and else statements. So, as you observe, a hollow shape means border lang siya. Meron tayong gitna sa butas. So, meaning, every first line and last line ng ating shape, dapat buong stars yung makikita natin. And the rest is borders with hole on the middle. So, ang gagawin natin, if this is our first line, if ang I is equals to 1, or I is equals to our last line, magpiprint siya ng buong stars or asterisks. Pero, kapag hindi siya first line or last line, ang ipiprint niya is star, pero susundan siya ng spaces. Tingnan natin kung mag-work. So, gamit tayo ng 5. There you go. Mas lakihan natin. Let's try to gawin natin siyang 10. There you have it. As you can see, nagawa natin both ang solid and hollow rectangular shape. So, that's it for our video, guys. Thank you for watching and see you on our next coding.